When our guest from episode 9 mentioned that he dabbled in witchcraft, I felt the need to ask him to join us again and talk more about his experience with it. I took this opportunity to invite our previous guest from episode 6 to join the conversation. It was a long conversation, and we decided to split it into two parts. In part 1, we talk about the process of learning witchcraft, the variety of ghosts in Intramuros, and how to make your own home protection from aswangs. Enjoy. Hello again. Ito ating first crossover. Kasi dalawang guest magkasama mag-usap. So, napakinggan mo ba yung last time? Nakita mo na ako na nagbansag sa'yo nung dilang itim. Pero kasi hindi naman yun yung tawag dun, di ba? Pero nung minention mo last na pag nakita na ikaw, sabi na itim ng dila mo. So, maganda pag nag-uusap kayo kasi feeling ko may mga pareho kayo experience na na-mention ko rin kay ikaw yung nakakita ng, kasi di ba hindi niya napakinggan yon episode na yon. Ikaw yung nakakita ng aswang dyan sa may village nyo. Oo. As in, anong tsura niya? So, ano, as in, malayo kasi siya. So, parang yung layo niya sa akin was like, isang empty lot na at least 500 square meters. Tapos, ano, mahaba-ish yung hair. Siguro hanggang dito sa chest. Tapos, pula, yung nakita ko talaga, pulang-pula yung mata. Pula yung eyes. As in, yun yung mas nakita ko talaga. Kasi, at saka yung... Parang siyang umiilaw na rin. Oo, at saka yung head niya. Di ba, ito yung head natin nasa harap, di ba? Yung head niya nasa likod. As in, 180 degrees sa yung umikot yung leeg niya ng 180 degrees. Tapos naka yung parang naka tabletop yung position niya, yung naka flat yung torso, tapos yung legs na yung knees naka bend, yung arms naka bend, tapos yung ulo niya baliktad 180. Tapos nagtitigan ko. Really? Tapos as in, kakagaling ko lang ng shoot noon. 3 o'clock ng umaga, matutulog na ako. So, parang, nagbubukas nga ako ng window. Tapos parang, nagtitigan kami. Tapos, sinarado kami bitana. So, tulog na ako. Yun. Na-mention nila before na isa sa mga, may nag-comment sa page natin before na yung oil ba yun or tubig na kumukulo? Yeah. Oo. Pag kumukulo ang isang oil, yung coconut oil na bendetado siya, pag kumulo yun, ibig sabihin, malapit yung aswang sa area mo. Oo. O sa place mo. So, after ko nakita yung aswang, di ba, mayroon kami yung katulong. Sabi niya sa akin, basta hindi ko alam kung anong pinag-usap. Pero nasa episode rin na yun na sabi nga ng katulong namin bigla na, ma'am, parang nakita ba kayo? Ganyan-ganyan. Tapos kunento ko nga sa kanya na meron nga ako nakita. Tapos sinabi niya, madami daw yung kapitbahay namin dito sa tabi. Yung room ko kasi yung pinakamalayo na room sa house. Yung katabi ko mismo is yung kapitbahay na. So sabi niya yung kapitbahay daw na yan. Doon daw madami daw. Kasi madami silang helpers eh. So yung ginawa niya, kasi yung dad, yung father yata nung itong katulong namin, parang abularyo. So meron daw siya. Pinakita nga yan sa akin. Sabi ko, sige, lagay mo doon sa corner, dyan sa baba ng room ko. Tapos bumula siya. Pinakita niya sa akin, may bula. Doon sa surface ng oil. Na-picture mo yun eh, dati. Alam ko na-picture mo yun. Pinadala ko nga sa'yo, diba? Nawawala na, nakakaasar. So yun, meron siyang bula. Gusto niyo po ng pangontra? Oo nga eh, ano bang... Oh. Yes, please! Ano po, oil din siya, oil, tapos isang bote, napupunuin mo siya ng matatalas na bagay. It's either karayom, blade, pako. But it's... Yun, pupunuin mo siya. Tapos ilalagay mo siya sa may pinto nyo para maging protected. Gano'ng kalaki yung ano, yung bote? Siguro, ang sinabi sa akin dati is isang lapad, tapos yun pupunuin mo ng... Okay. Anong klaseng oil yon? Coconut oil? Pwede yung coconut oil. Oo. Coconut tapos kailangan bendisyonan gano'n? Yeah, pabendisyonan siya. Or i-ano siya ng holy water. Kahit i-ano mo lang siguro ng holy water. Okay. Meron akong baklaran holy water. Plus one. Yun. Dasal lang. Dasalan mo lang na protektahan gano'n. Para... Dasalan ng protection. Or one thing, pwede rin po yung tatlong pirasa ng ting-ting.
Walis ting-ting. Okay, 3 pieces. Ilalagay mo sa 'di ba yung bintana mo, dalawang corner. Mm-mm. Ng bawat bintana mo para hindi siya makakapasok. So yung ginawa sa akin ng pangontra ng feng shui master is ano, pakita ko sa iyo. So per side ng bintana may isang shot glass ng rock salt. Yeah, pwede. Pwede siya. Tapos sa gitna nung yung subuksanan, meron din isang ganito ng rock salt. Pwede, oo. Pwede siya. So, dagdagan ko na lang pa. Pero hindi ka na naman binalikan? Ay, never ako binalikan. Never na. Never ako nagparamdam. Mm. Sabi sa akin ni Feng Shui Master was, dahil hindi ko siya inaway, hindi na rin niya ako pinansin. I guess. Actually kasi, ma'am, ang alam ko kasi sa mga aswang natin in the modern days, hindi naman na sila talagang kumakain ng tao. Ano na lang? Parang ang more on animals na lang sila, alam ko eh. Pero ewan ka sa province, ha? Sa probinsya. Oh. Parang ang more on concern nila rito is magparami ng ano, ng aswang. Ah, yung pinapakain. Oo, oo. Pinapagkain ng mga aswang, ganun. Parang more on ganun. Kaya ingat tayo sa pagkain sa mga handaan or yung mag-aalok ng foods. Oo. Usually talaga dapat may baong kang kalamansi bago mo kainin yung pagkain is pataka mo siya ng kalamansi para malaman mo kung ano. Dapat pala mag-notes habang nakipag-usap sa'yo. Naka-record naman to. Patakaan okay. Na kalamansi. Naka-record naman to. So okay. Di ba na mag-usapan natin yan yung nung huli. Ayun yung may gagalaw, di ba? Pag pinatakan. Oo, gagalaw yung baboy. Yung baboy lalabas yung totoong itsura niya na it's either laman loob siya or atay siya na kumikislot-kislot, gano'n, pag napatakan ng kalamansi. Meron ka bang mga protection, kunyari, yung on my body, yung parang kunyari naglalakad lang ako? Meron po, actually pinatattoo ko na siya lahat. Ayun. Pag-usapan natin yan. Yeah, kasi ito, teka, madilim kasi, wait, pakikita ko. Kasi meron ako sa likod. Ang una ko kasi pinatato is pentacle for my witchcraft. Ito yung mga tattoo ko. Kompleto yan. May air, may dagger, may eyes, may mata siya. Mm-hmm. Ito. Tapos meron siyang fire. Yan, kompleto yan. May wind. Kompleto siya ng earth, wind, uh-oh, fire. Elements. Yan. Tapos yun nga yung una kong pinatato is pentacle for protection talaga. So hindi ko na, dati kasi may mga kwintas ako, may mga bato ko laging dala for protection. Ngayon hindi na. Ano yung mga bato na suot mo if ever? Meron akong jade, tapos meron akong nakuhang pangil ng hindi ko alam kung may term silang sinabi na napulot ko siya sa Ifugao, sa itinutuloyan namin, parang naglalakad-lakad ako. Tapos nakita ko siya, dead ma ako. Tapos parang hindi na naalis sa isip ko yun. Binalik-balikan ko siya. Tapos parang may nag-utos na kunin ko. Kinuha ko na siya. Tapos daladala ko na siya hanggang sa akin din. Tapos before kasi meron akong kwintas na may para siyang wood na pendant. Tapos meron siyang bato sa gitna. Yung bato na yon natatanggal ng kusa pag punong-puno na siya ng negative energy. Tapos papalitan ko na siya ulit ng bagong bato. Papasukan ko siya. Basta pag nalaglag yon, ibig sabihin, punong-puno na siya ng energy. Yun nga lang, ninakaw sa akin yun eh. Ah, talaga? Though alam ko kung sino yung nagnakaw, hindi ko na binawi. Nilagyan ko na lang siya ng curse. Quits-quits na lang ano. Ayun. Kasi dati talaga mahilig ako sa mga pendant. Yung may mga dinadasalan ko. Tapos every bilog ang buwan, isasampay ko yan sa labas para masinaga ng biluan ng buwan. Tapos kailangan bago sumikat ang araw, makuha ko na siya. Kasi kung hindi, mawawala ng bisa yung ano, pag-energize ko sa kanya. Pero ngayon, iba na gamit kong protection eh. Ano na gamit? Ano na? Secret. Ano na lang, bala. Meron akong bala laging dala. Yung maliit lang. Tapos, yung San Benito. San Benito? Saint Benedict. Ah, okay.
Saint Benedict, San Benito, tapos may dasal siya, dinadasalan na lang siya. Yun na lang. Wala na akong ibang dala. Yun kasi anong pag dasal, anong dasal ng Saint Benedict mo? Meron siya nakukuha sa ano, sa Google. Yun lang. Yun lang naman yung dasal niya. Tapos yun lang, dadasalan mo lang siya every month para ma-energize. Every month? Yeah, every month. Ako, hindi kulang sa dasal yung akin. Oh my gosh, kulang sa dasal lahat ng mga Saint Benedict ko. Kailangan po kasi ano siya, talaga ina-energize kasi na-drain din siya. Oh. Parang tao din. Oo. Parang tao din siya na kailangan, di ba, tayo, kailangan natin kumain para yes. ma-energize tayo. Oo. Parang ganun din sila. So, prayer to Saint Benedict? Yeah, prayer to Saint Benedict. Okay. So, lahat pwede ko i-gather one time tapos pagdasalan ko, ganyan. O isa-isa? Opo. Hindi. Kung depende po sa pendant na gamit mo. Ang dami ko kasi yung Saint Benedict kasi sinasapian ako eh. Ayun. Sabay-sabay na po yung puro Saint Benedict naman. Ayun. Baka meron kang tip kay nasasapian kasi siya. Meron ka bang pwedeng protection? Patingin nga. Talikod ka nga po. Tignan ko yung batok. Okay. Ano po, slightly open yung light mo, which is the one na nag-a-attract ng mga spirits. So, slight lang. Slight lang naman siya open, hindi siya totally open. Kasi pag totally open, yung light... Pasokin ka na talaga. Pasokin ka talaga. Madaling ma-attract sa'yo yung mga spirits. So, hindi naman siya ganun ka-open. Nasa iyo na yun kung papansinin mo siya or hindi. Kung kunyari nagpapansin sa iyo tapos pinansin mo ng gusto, may possibility na ano, pasukin ka. Anong parang walang way na itakpan 'yon, i-protect 'yon, no? Isarado niya yung sarado niya talaga yung ano niya, third eye niya. Ah, totally. Pinag-isipan mo 'yon. Then, 'di ba, siya po yung nagsumali sa quest, ano, oh, yung kinukuwento ko. Tama, no? Sino ano nun? Si Tony Perez. Ah, si Tony Perez. Okay. Lakas nun. Bakit po kayo nagkaroon ng interest? Kasi bata pa ako, actually, meron na rin minsan eh. So, parang isip ko, sige, since elective naman siya, may grade siya. Ah, okay. So, go! So, na-open siya totally? Hindi. Parang sa akin, hindi naman masyado. Hindi naman. Parang na-open more. Pero ngayon parang hindi na rin yata masyado eh. Kung hindi siya open totally, mas tapos bigla mo pina-open, yung hindi mo nakasanayan, uh-oh, na nakikita, uh-oh, makikita mo lahat. Ah, yun. So depende sa pagkaka-open yun. Kung open-open talaga, lahat makikita mo. So sa part ng taong nagpa-open na biglang open, uh-oh, mahirap yung adjustment. May mga times kasi na naglalakad ka na lang, biglang makasalubong mo, hindi mo alam ano na pala. Go, patay na, kaluluwa na lang. Paano mo nalalaman na kaluluwa na yun? Kasi ako may times na mas madalas na wala silang mukha. Ah, wala mukha sa'yo, oo. Mas madalas walang mukha. Kumbaga, mas nakikita ko na may mukha pag sa spirits, sa mag-anak. Either ka mag-anak o close. Pero yung mga ano lang, yung mga hindi ko naman kilala na nakakasalubong lang, ayan, wala silang masyadong mukha. Hindi sila aninag. Pero pag sa, so describe mo, pag nakita mong ganun, may mata o parang walang mata, ilong lang, bibig lang, ano nakita? Wala, parang shadow lang yung mukha nila. Tapos hugis ng katawan, damit na suot, ganun. Iba-iba eh. Pero may time kasi dati nung kasagsagan, even kausap ko lang kasi sa phone, nalalaman ko, ganun kalayo yung distance. Ano, paano kausap mo pa lang sa phone? Kunyari, magkausap kami sa phone, sa landline, tapos kwentuhan kami, tapos biglang titigil ako, bagla akong may sasabihin na, sino yung kasama mo dyan? Ah, ganun? Oo. O kaya may time na biglang, parang sabi ko, may namatay ba dyan? Sabi ko, kasi parang iba yung amoy. Yung ganun. So parang through the lines, may na-feel ka? May na-feel na. Ganun yung lakas niya dati. So question, ngayon, yung na-mention mo before, so, right now, ano yung status nung third eye mo? Pinasara mo? Ngayon? Or? Actually, naka slightly open na lang siya ngayon. Ah, okay. Pero kaya ko siyang buksan ng buo ulit kung gugustuhin ko. Pero ngayon kasi mas, ano na ako na slightly lang eh.
para hindi siya masyadong, may time kasi magugulat at magugulat ka pa rin kasi bigla na lang silang lilitaw without no ano, without knowing na ano na andiyan pala sila. Kasi meron naman kasi na hindi mo siya basta makikita agad. Meron yung bigla silang lilitaw. Ganun yung mga ano eh, mga experience ko before. Kaya minsan magugulat ka na lang, may time na andito ako sa may pinto, ano, malapit ako sa pinto ko, lingon ako ng lingon kasi may dungaw ng dungaw. Ganon. Nagtataka yung mga ano, mga kasama ko sa kasama ko. Sabi, ano ba yung matingo ka ng lingon? Sabi ko, wala. May parang dungaw lang ng dungaw. Di sila rin every time, ano, parang tingin na rin sila ng tingin, oh, tingin ng tingin. Kasi nga, parang napaparanoid sila sa akin dahil lingon nga ako ng lingon. Pero ano yung mga right now, ngayon na slightly open ka, ano yung na-experience mo? Kaya lalabas ka, saan ka nakakakita usually? Kadalasan? Usually, kapitbahay eh. Kasi kunyari, bukas yung isang bahay, oh, bukas yung pinto nila. Sabihin ko, ay, andyan na naman siya. Ganon. Tapos meron dito na isang parang skinita sa amin na andun lagi yung spirit na yon, andun yung kaluluwa niya, na dun lang, naka-steady lang. Ganon. Basta every time. Pero pag sa daan naman, bihira naman ako may nakakasalubong. Usually sa loob ng bahay. Pag nakikita ko yan, pag dadaan ako. Tinatry mo kausapin pa ganun. O, wala ka. Ayaw mo rin. Hindi ko kaya masyado makipag-communicate eh. Hindi ako, ano eh. Hindi ako... So, mas visual. Mas visual ako, oo. Pero kaya ko siyang i-backtrack. Ibig sabihin, kaya kong alamin kung ano yung kinamatay or kung ano yung buhay niya before. Yun kaya. Pakiramdam yun. Papakiram. Parang... Oo. Parang aalamin mo siya. Pero hindi ganun kabilis. Uh-oh. May time na... May time kasi na ang tagal bago ko makuha. May time naman na ang bilis ko malaman. May ganun. May instances na mabagal talaga. Saka nakaka-drain kasi gagamitan mo siya ng energy. Oo, yun nga daw eh. Narinig ko rin yun eh. Mm-mm. Kasi hindi siya yung basta-basta na pag sumakita or gusto mong may malaman, ganun lang. Hindi, magre-release ka ng energy talaga. Kaya nakalimit. Nakalimit pa rin kami. So may effort on your part rin talaga para i-kunin yung information. Mm-mm. Kahit yung sa pang ano, yung panguhula, may time na talagang effort. Mm-mm. May time na malakas ka, may time naman na wala talaga as in, walang pumapasok. Ganun. May nakita ka bang parang pattern kung kailan malakas, kailan mahina? Ganun. May araw, may oras? Usually malakas ako pag Friday, tapos bilog yung buwan. Ah, talaga? May connection sa buwan yung ano, tingin mo? Siguro, oo. Kasi sa witchcraft, nag-energize kami pag bilog ang buwan eh. Okay. As in, may time na pumupunta pa ako ng Baywalk. Oo. O kaya sa may breakwater, sa may CCP. Oo. Para lang mag-energize. Kasi andun yung lupa, tubig, hangin. Di ba, andun na yung four elements mo eh. Oo, four elements mo. So, nasa gitna ka lahat. Mm-hmm. Ganun. So marami sa Baywalk mga ano. Umi-energize. So marami mag-jowa doon. Ibang energize ata 'yon. Ibang energize ginagawa nila. Yung ako mas yung sa third eye muna ang tatanong ko sa iyo. Nung bukas na bukas, ano yung gaano siya mas vivid, mas nakikita mo yung mga mukha, ganun. Nung bukas yes, na bukas. Yes, ultimo amoy na amoy ko kung pinatay ba siya or namatay siya ng pusa. Ah, talaga? Oo. Tapos lalo na pag pumunta, kasi may ano, adventurous ako dati. So, pupunta sa isang lugar, tapos aalamin lang kung meron. Oo. Yung ganun. Mag-isa ka lang? Madalas kami. Hindi, may kasama naman ako. Last love ko nun ah. Tapang mo ah. Grabe. Hindi ako ganun katapang actually. Ayun. Lalo na pag sa ano, sa Intramuros, ang sarap pumunta doon. Talaga. Kasi andun lahat. May lumakaluma, may bago. Oo. Kasi andun yung mga sundalo na patay, mga pugot na ulo na pare. Makikita mo doon, naglalakad. So pag pupunta ka gabi or? Gabi. Usually, kahit naman umaga, meron din. Pero mas ano sila, mas mabivisualize mo sila. Eh, mas makikita mo sila ng gabi. Okay. Kasi mas... Ano sila? Mas malakas sila ng gabi. Ah, mas malakas pag gabi. Oo, mas ano sila. Mas aware sila pag gabi kasi. Yung kasama mo, nakakakita rin or tama-sama lang? Pag ganun. Wala, sama-sama lang din. Kaya minsan ayaw nila ang kasama eh. Kasi nga mas natatakot sila. Ano yung mga nakita mo doon? Na-interesado naman ako. Yun nga yung pare, naglalakad, matatawa ka, gulat ka na lang. Walang ulo. Hindi naman duguan. Hawak niya yung ulo. Hawak talaga? Oo. Meron naman isa, wala talaga yung ulo.
Tapos meron naman doon yung parang binigti siya. Tapos ang mga sundalo usually sugatan. Okay. Mga nabarel, oh. Mga may ita, may ano gano'n. Yun. Basta mismo sa ano, sa wall, pasok ka intramuros o kaya sa mismong lakad ka simula ng PLM, sa may bandang PLM yan, dire-diretso yan. Pag may nakita kami, mas nagiging interested kami. Oo. Oh, oh, oh. O parang, ano kaya kinamantay nito? Bakit kaya namantay ito? Ba't nagpaparamdam to? Oo. Ganon. Kaya, hindi rin siya masyadong, ano, hindi niya masyadong nararamdaman totally. Kasi nga, hindi naman ganun yung interest niya totally. Hindi katulad mo, sa'yo, i-open natin yung sa'yo. Ayoko, ayoko. Ayoko. Sabi ko, siya lang yung taong narinig ko na nag-interview ng about mga paranormal, pero takot. Oo. Diba? Interesant. Ako parang yung gusto ko lang malaman yung, ayan, yung mga kwento about it. Kasi, kumbaga, pinipiece together ko yung experiences ng tao. Kasi nakikita mo yung buong picture eh. Kagaya nun, si mas visual siya. Yung isang interview namin before, mas feel naman siya. Iba nga nakakapag-usap pa. Kay mas visual. Mas kagaya, kinukwento mo, pag nakakita ka ng patay or ano, minsan, nakikita mo lang, hindi mo nakakausap, diba? So, iba-iba yung kwento na, again, pinipiece together ko lang. Kasi gusto ko interesado rin ako kung ano yung, kasi I'm sure there's a, hindi naman science, pero there's a working, merong way of understanding it, diba? Yeah. Parang ganun. Actually, may mga aparato na rin kasi na ginagamit para mapatunayan kung talaga meron or wala. Actually, malalaman mo naman sa isang tao kung meron talaga siyang kakayahan through ano, through cards. Okay. Mm. Kung talagang open ang eye niya or malakas talaga ang ano niya, paharamdam niya, magkuha ka ng mga cards, iba't ibang cards, na hindi naman ganun ka-delicate yung mga nasa picture. Kumbaga parang mga simple things na kunyari, kunyari may baso dun sa picture o may ano. Tapos baligtarin mo yun, iharap mo sa kanya, pahulaan mo. Pag may nahulaan siya dun na kahit sabihin na natin sa 5 out of 10 or 4 out of 10, sabihin meron. Oo. Kasi hindi mo naman makakapabasta-basta ang isang bagay na nakabaligtad na hindi mo nakikita, di ba? So, kung gagamitan mo siya talaga ng ano mo, ng kakayahan mo, so ibig sabihin, meron. Kasi nga, nalaman niya kahit papano, tumama siya. Yung ganun yung isang exercise para malaman mo kung may kakayahan yung isang tao. Didiretso ko doon sa yung kinuwento ko sa iyo kanina na question ko na ano yung pwede mo kwento yung journey mo kung bakit ka nag-start sa witchcraft? Ah, yun nga. Kasi nga, di ba doon sa first interview natin? Kasi nga parang ano din, gusto ko magpalakas that time. Okay. Kasi nga, yung protection, yes, mas need ko yung protection that time. Kasi nga, protection for myself tsaka protection for my family. Uh-oh. Kasi nga, di ba, every time na nagagalit ako, yes. So every time nagsasalita ako, there's possibility na magkatotoo. Yes, so that time kasi madalas kami nagka-crash ng family. So hindi kami pwede magsama ng aabot kami ng 4 hours. Dahil pag lumagpas kami ng 4 hours, automatic may mag-aaway at mag-aaway. Uh-oh. Yung ganon. Kaya humiwalay din ako sa kanila. Kasi nga, ganun yung nangyayari. Lagi nagka-crush talaga. Mm-hmm. So ngayon, at least kahit hindi kami magkaasama, na ha-handle namin na maayos. Okay. Yung hindi kami nag-aaway pag nagkita-kita, more on kamustahan, balitaan. So, hindi nagkakaroon ng away, hindi nagkakapikunan. Yun. So, gumawa ko ng protection sa kanila. Tapos, yun nga, yung mga bato rin na nakuha ko noon, na naipon ko, yun din ang ginamit ko. Protection for them. Para sa akin. Okay. Meron akong question. Saan mo natutunan mga to? Paano kang nag-learn ng mga protection, yung mga ganyan? Meron po kasi akong friend na nag-aaral din ng witchcraft before. Tapos, inano ko yung book. Kinapi ko yung book niya na ginagamit. Kasi ano yun eh, for beginners, parang kung mag-aaral ka ng Wiccan, yun yung book na pag-aaral para dumaan ka sa process. Mm-hmm. So, yun, pinag-aralan ko muna siya. Tapos, yun na, bumili na ako ng ibang mga books. Sa witchcraft, meron tayo dito, Tagalog. Ah, talaga? Yeah, meron tayo dito si Tony Perez din at ang ano nun. Si Tony Perez din at ang ano, ang author. I don't know kung si Jaime Licao ko o si
Tony Perez, yung ano nga. Si Tony meron yatang small book of kulam ba yun? Ayun, yun. Siya nga. Yung purple na maliit. Tapos, si Jaime Licao naman naging, ayan, madalas ko rin siya nabaybayan dati. Kasi marami din siyang alam. Marami rin yan. Actually, mga ano sila, meron din siyang group. Mm-mm. Tapos, yun na, nung nag-aral na ng witchcraft, nag-limit ako. Hindi ako... So, question. Nung nag-aral ka, on your own o may kasama kang kayo nag... Ako lang, ayoko na may kasama. Natatakot talaga ako may kasama. Yun nga yung reason ko kasi, the more na nag-seek ka ng power, yes, okay, the more na mas magiging lapitin ka. Ah, tama. Na-mention ko yun. Oo, yun. So, nag-limit ako doon. Hanggang protection lang ako. Tapos, kasi parang, for me kasi hindi ko naman kailangan gumawa ng mga chant, mga chant nga. Kasi nga, kaya ko naman mag-curse. Kaya ko mag-curse na hindi ko na kailangan. Oo. Kaya, gano'n. So, more on protection lang talaga yung pinag-aralan ko. Tapos nung naano ko na siya, natutunan ko na ng gusto, ayun na, nag-stop na ako. So, parang in-enhance ko na lang siya. Ilang taon mo siyang parang inaral yung... Inaral? Almost three? 3 years ata. Matagal din kasi hindi siya ganun kadali eh. Kailangan ma-purify ka muna maigi bago ka makapasok sa next level. May ganun silang mga level. So, nakailang levels ka? Hanggang 4 lang. Pero ilang levels talaga? 9. Actually, 9 ata or 10. 9 levels. Yun. Yun na, nung nakaabot na ako doon, tapos may mga nakilala na nga rin ako nag-aaral ng witchcraft. So, nilimit ko na yung sarili ko. Kasi nga, tsaka naalalaman din nila kasi, alam nila pag marunong ka. Ah, talaga? Nararamdaman nila. Alam nila pag ano. Meron nga ako one time, nagpahilot ako sa isang albularyo. Nung hinihilot niya na ako, sabi niya, alam ko nakaraan mo. Kumanon siya, sabi niya masyadong madilim. Sabi niya, masyadong puno ng galit. Alam mo yung gulat ako, sabi ko, alam ko rin yung ginagawa mo, kung ano yung pinapractice mo. Sabi niya? Sabi ko, ginanin niya ako. Siyempre, natakot ako, sabi ko, fuck, mas malakas sa akin to, sabi ko. Hindi ko manila. Sabi ko, hindi, tinigil ko na po yan. Sabi niya, hindi. Nagawa mo pa din. Gumanin siya sa akin. Sabi niya, itig mo na yan. Gumahuli yan lahat. Gumanin siya sa akin. Sabi niya? Oo, gumanin siya sa akin. Siyempre ako natakot ako na, sira ulo to ah. Parang ganun yung ano ko sa kanya. Tapos, wala na. Tapos parang, nung tinatapos niya na akong hilutin, hindi na ako mikibo. Kasi ayoko nang may malaman pa siya. Tapos, parang yung sarili ko, pinoprotektahan ko na. Parang shield ka na nawala siyang mabasa masyado. Tapos, tinawag ko na yung mga bantay ko. Sabi ko, tulungan niyo ako, may ano dito. Alam mo yung, tapos sabi niya, bigla mo na lang sinara yung sarili mo, ah. Sabi? Oo. sabi ko, kailangan ko po kasing gawin, gumanin ako. Tapos, alam mo yung, pagkatapos niya akong hilute, nagbayad na lang ako, tapos umalis na ako. Tapos dumura na lang ako doon sa harap ng pinto niya, sa may... Ano yun? Bakit may... Ano yung dura? Parang hindi ka niya masundan kung saan ka talaga. Okay. Parang yung marking na yun, na nandun ka na lang, yun lang yung maamoy niya. Hindi ka na rin niya maamoy sa iba. Ganun ginagawa namin. Every time na bibiyahe kami sa isang place, automatic bago kami umalis, dudura kami. Wait, pag nag-travel ka, kunyari, pumunta kasi, yun, kunyari, on location kayo, bago ka umalis sa location, dudura ka, ganun. Oo, dudura ako sa may pinto or sa labas para, ano na yung mark, nakamark na ako doon na, hanggang dito ka na lang. Kasi, kung may susunod man, dyan ka na lang. Napaka-vivid ng memory ko, kwento ko yung, alam po na kwento ko na to sa episode 1 or 2 na, nung bata kami, sa likod ng bahay namin, naglaro kami magkakapatid o magkakapitbahay, ako tumalon ako, nag-over the backwood ako, empty lot. Tapos yung pinatungan ko, nuno. I mean, anthill eh. Mm-mm. Tapos right after that, nung hapon na yon, bigla ako nagkakati-kati dito sa leeg, kasi talagang grabe. Tapos nilalagay ng kalad, really, wala nangyayari. Naalala ko lang, so yung yaya ko, naghanap siya albularyo, hindi ko alam paano siya nakahanap siya sa village. So, yun, napaka-distinct nung memory ko talaga nung tinitreat na ako ng albularyo. May lababo siya,
May kandila siya. As in yung cliche na maririnig mo sa mga ibang kwento. May lababo, kandila. Tapos may luya. For some reason, may luya siya. Tapos kagatin niya yung luya, nguyain niya, may sinasabi-sabi siya, tapos dudura-dura siya. Ganun. As in, ganun yung naalala ko ngayon. May dura. Palagi may dura siya. Nguya siya ng luya. Tapos yun, nawala. 3 days akong meron na nilalagay ng caladril, walang nangyari. Tapos nung pumunta yung tanghali, yung albularyo, the next day, wala na. Wala na rin agad. Sabi, may naapakan daw ako, parang gano'n. May bantay ba si... Wala. Pero meron po doon sa bahay nila. Kainis ka naman. Nakakainis ka naman. Hindi ka naman tinanong yung kung meron eh. Hayop naman to. Itawad ka, iba pa yung nagtanong para sa'yo. Ano ba yan? Actually ayaw niyang paalam. Oo, ayaw niyang malaman. Sinabi ko na nung first interview na ano, gusto mo sabihin ko kung meron o wala dyan sa house. Ako sa, ayaw. Sa amin naman meron. Hindi ko pa po siya nakikita totally eh. Paikot po nung house. Ay, paikot po nung cam. Sandali, tanggalin ko na to. Mas more may nakikita ako sa may bintana mo. Sa labas. I'm sure madami dyan. Kasi empty sa labas. Pero dito po sa inyo, wala naman masyado. Yeah. May bantay ba ako? Bantay. Yung usual na guardian angel. Ba't ako walang guardian angel? Masama ba akong tao? Hindi naman. Siguro wala lang dyan. I-turn mo kasi. Ayoko. Baka may makita. Miss tayo dito. Ano ba naman yan? Mabait, masama. Mabait o masama yun nandito? Mabait naman siya. Actually, siya yung nagbibigay ng ano sa inyo ngayon. Ng perte, ng ano. Ah, talaga? Oo, hindi naman siya yung ano. Hindi naman siya yung mabigat. Magaang siya sa buhay niya, actually. Peace tayo. Actually, yun ang gusto niyo marinig. Oo, yun nga eh. Kasi pag-iniba ko yun, matatakot yun. Actually, okay naman siya. Yun naman siya. Yung ano, yung sa akin, yung nasa labas, elementals. Yeah, more on elementals. Meron kang ano dyan. Actually, may naamoy ka minsan na sigarilyo. Ayan o, meron siyang kapre. Alam mo, ever since yung episode mo, di ba sinabi mo, babaho sila? Mm-mm. So, may naamoy ako sa may puno sa may kotse ko na parang mabaho, na parang lupa, na masyado, egg na ewan. Masyadong sumisingaw. Oh! Yun. After nung sinabi mo yun, parang ako, oh my. Pero dapat huwag mo sabihin yun, di ba? Pag nandun ka, kasi baka... balikan ka. Ingat lang. Uh-oh. Kasi every time na kunyari naglalaba ka ng underwear mo na may blood, usually wag sa labas. Hangga't kaya sa banyo, mo na, kung kaya mong i-wash na lang siya ng sarili mo sa banyo. Doon na lang, kasi malakas sila sa pang-amoy ng blood. Lalo na pag nagustuhan ka nila, patay ka pag naano nila yung blood mo. Ayun. So, dapat kasi meron kaming naging friend na nagustuhan siya ng ano. Kasi nung naglaba siya one time ng underwear niya na may ano, stain. Sa labas? Binuhos niya doon sa may puno. Oo, sa labas. Okay. So naamoy nung ano. Ayun, ginugulo siya. Ano yung protection para sa ganun? Kaya naglalakad ka lang, ganyan. Okay. Wala, lang. Wala eh. Kasi pag gusto nila magpakita, magpapakita nila sila talaga sa'yo eh. Okay. Pag trip ka nila. Siguro dead man na lang. Huwag na lang siyang pag-uusapan. Okay. Kasi the more na pinag-uusapan sila, the more na na-attract sila. Okay. Ayan, ayan nakutang na kasi sila. Ayan na nga eh. Pakalamdam mo, meron din. Ay, sa bintana. Feeling ko meron naman. Kasi ano, empty lot kasi siya. Tapos yung katabi din namin sa kabilang side, dito sa left side, empty lot din. So, yun. Pero reclaimed yan. Oh, reclaimed siya. So, madami talaga. Saan po ba din? Sa may... Alam niyo yung... Kung saan nakatira si Dolphy dati? Malapit sa SM... Ano tawag dito? MOA. Okay. Malayo-layo sa SM MOA, pero basta side na yun. Marami pong tinapo ng mga bangkay dyan dati. Kasi malapit din kami sa Manila Bay-ish, di ba? Okay. Madami. Mm-hmm. Dati mga tapunan yan ng mga bangkay. Yeah.
Yeah. So pag nagbiyahe ka diyan, meron ka nang nakakasalubong dati ganun. O nung sa doon pa rin sa ano, sa ano kwento mo kanina. Sa tambahayan sa CCP pa rin. Sa Intramuros. Sa Intramuros. Intramuros siya sa ano, Breakwater. Sa Breakwater. Sa Breakwater is malapit sa CCP, di ba? CCP, apa, apa. Sa may ano. So, madami din doon. Marami din po doon. Actually, CCP lang po marami na eh. Oo nga pala. No. Lalo na sa ano, yung Chatter doon. Oo. Yung film. Oo. Matimray mo na doon? Di kami makapasok eh, bawal eh. Oo. Pero sa labas, ano mo na agad, meron talaga. Ah, sa labas pa lang? Sa labas pa lang, maramdam mo na eh. Tsaka, napaka-spooky nung, napaka-creepy nung labas. Ah, talaga? Mm-mm. Yeah. Iba-iba yung ano. Kahit yung sa ano lang dito, yung Metropolitan Theater. Saan yun? Yung sa may Loton. Oo. Oh. Yun. Marami din din. Bakit? Ano yung may... Ano kasi, nabahaya na rin siya. Tsaka nung... Marami na rin kasing namatay din daw doon sa Theater na yun. So, nag-stay lang yung mga kaluluwa doon. Oo. Oh. Yun ang masarap puntahan. Kuwantay magyayaka kasi ng ghost hunting. Ayoko. Kasi yun... Ikaw, okay lang sa'yo kasi bibantay ka eh. Eh kami, wala. Tapos biglang hahap susunod sa amin. Ayoko yung kwento na susunod eh. Diba? Wala kang magawa. Hindi, lalagyan na lang natin ng protection ng ano, grupo para hindi siya pasukin. Sige ganun kayo. Naman yun eh. I-record nyo. sa malayo ako sasabihin ko. Sige, action, go. May dala-dala camera yun. Nakakatawa. Actually, gusto ko i-try yung gano'n na, ano, mag-go-son tamay kasama. Sige, pag ano, mag-pitch ako niya na. Pero hindi ako kasama. Remote lang ako. Zoom lang ako. Sabihin ko, okay, sige, pasok kayo. Camera, go back. Baduy. Ang daya mo, tama ka. Ayoko. Para ma-experience mo din, kasi para magkaroon ng sense yung ginagawa mo. Sobrang takotin ako, ayoko. Di, tsaka, ang pinakata, ay, sa totoo lang, okay ako pupunta sa gano'n. Ayoko yung, marami kasing kwento na merong sumasama eh. Diba? So, sige, bantay pag nag-shoot tayo, sasabihin ko pag ano. Sige, pag ganun. Pag shoot, okay lang. Sabihin mo sa akin, meron dyan, okay lang. So, kunyari gusto namin matuto ng introduction to witchcraft. Anong pinaka-okay? Meron bang online? Meron na po ata sa Google yung ano. Tama, introduction to Wicca. English siya. So, okay siya. Apo, okay siya. Dun tayo. Kasi yung libro ko, pinamigay ko na eh. Dahil nga, nagtumigil na ako. Ayoko na matukso. Oo. Ayoko na siyang basahin ulit. Tapos, bakit tukso? Kung tinuloy mo, anong mangyayari? May power. Siguro, mas malakas ako. Mas malakas ako ngayon. Yun lang kasi, totoo yung kasabihan na 10 times yung balik. Ah. Totoo kasi, totoo pa rin. Parang may ano, parang may balance eh, no? Na parang pag may nilabas kang ganyan, may babalik rin na ganun. Parang ano rin, karma natin, di ba? Pag gumawa tayo ng mabuti rin yung babalik. Pero gumawa ka na masama din yung... Ganun din, yun nga lang sa Wiccan, sa witchcraft, 10 times. Ah, 10 times pa? 10 times yung balik. Kaya mahirap din. Ayun. Tsaka, ang hirap din kasi na pag may nangyari sa buhay mo or sa family mo, masisisihin mo yung sarili mo kasi alam mo ikaw yung may ginagawa, di ba? Oo, totoo. So, lahat ng kamalasan or masamang mangyayari sa buhay, isisisi mo sa sarili mo kasi dahil sa mga past na ginawa mo. Correct. So, mas mabuti na yung malinis yung ano mo. May mangyari man, ang lagi mo sasabihin, it's will ni God. Oo. Kagustuhan niya na mangyari yon, di ba? Pero kung protection lang, pwede na i-Google din. Yeah, meron naman mo. Ako more on bala na lang talaga ako. Bala ng bala. Ano, parang anting-anting, no? Parang ganun ang dating. Yes, oo. Parang anting-anting na siya. Kasi parang takot sila sa tingga. Oo. Hindi anong tingga? OLED. LED. OLED. Yeah, tingga. So, eh, ang bala may tingga siya. So, yun. Siya pa maisip. Ano pa bang main, ano, LED? Baka bala. Pencil. Actually, yung pentacle ko dati, yung ginagamit kong pentacle, actually inverted nga siya dati. Ginagamit ko siya as inverted. Ang bigat. Iba yung pakiramdam. Ang ginawa ko, pinutol ko siya yung ano niya, tapos binaligtad ko, tapos hininang ko siya ulit. Okay na siya. Yun nga lang, sobrang tagal na rin, nasira na siya ng pusa. 20-something ko pa siya ginagamit, mga 2010.
Nag-start ako 2006, 2005 noon ng witchcraft. And that's part one of our episode 13. I hope you subscribe to us and get updated when we post part two. This is a new segment. We had a comment on YouTube asking our guest from episode 9 a question about his bantais. YouTube user Oreb had a question. Ask ko lang po dun sa episode sa podcast nyo na may guest kayo na marunong sa witchcraft na may tatlong spirits na nagbabantay sa kanya. Dalawa na black and isa na white. If alam niya po yung answer ko sa inyo, I'll appreciate po sobra. My question is, may kapalit po ba ang pagstay nila with that person or they suck his energy as payment ng pagbabantay nila sa kanya at pagprotekta? So we reached out again to our guest from episode 9 and asked him, and this is his answer. Yes, may kapalit siya sa pagbabantay nila sa akin at pagprotekta, may kapalit yon. Una, pinapakain ko sila ng energy ko at pangalawa, may bawas na buhay ko pag may inuutas akong mahirap na gawin sa kanila. Kaya nung naging aware na ako sa mga kapalit na yon, naging maingat na ako sa energy. Madali lang naman mag-recharge yung sa buhay yung nakakatakot. I'm paraphrasing here pero ang sagot niya, even sa witchcraft, buhay din ang kapalit pag gumawa ka ng isang bagay. YouTube user Oreb had a follow-up question. I'm paraphrasing this again. May ma-refer ba kayong makakatulong sa pagbukas ng third eye? And his answer was, hindi basta-basta ino-open ng third eye. Di siya isang laro na ganong kadali para tanggapin as part ng buhay mo. Kaya ako, di ko ina-advise na basta-basta lang i-open yun. Kasi dadaan ka sa process para matanggap mo na kakaiba ka kaysa sa karamihan. Pero meron mga gifted na nakakapag-open ng third eye pero alam ko, di din sila basta-basta nag-open ng ganun-ganun lang. Dapat may dahilan or may part ng sensory mo na malakas kaya siya i-open, di pwedeng dahil trip mo lang. So I hope that answered your question, Oreb. If you have any questions, send it to us and we'll do our best to see if we can find the right person to answer your questions. To all our listeners, old and new, thank you for bearing with us. We all have day jobs and this is something we get to do when schedule allows it. We still do our best to do research and come up with interesting and insightful guests. It just takes a lot of time. Thank you for all your feedback. We appreciate all your emails and messages online. The Paranormal Podcast is engineered and produced by F90 Productions. Rate and review our show on Spotify, Pocket Casts if you enjoyed it. As always, thank you for listening. And stay safe.